natin tong isa, baka wala ng pain. Oh, may nahuli. Tilapia. Laki. Ito yung sikreto guys kung paano manguha ng ng bulate. What up mga katapyas? Kumusta na naman? At ako'y pupunta na naman sa ilog guys para mamingwit. So may dala na tayo ditong pamain guys. Yan. Mais na binabad ko mga 2 linggo na yan. Tapos stick natin kung saan natin itatali yung mga pamingwit. Bale, dun tayo sa parteng guys. Pinuntahan natin dati. Kaya lang sa taas lang tayo kasi walang babaan. Dito na po tayo sa ilog. Dito tayo sa mataas na parte. Tingnan natin. Ko. Mukhang maganda dito guys oh. Yo. Panghuli. Hindi na tayo guys, mangunguha ng bulate kasi merong tuyong dito. Yan oh, tayo ng kalabaw. Yan. Okay, so ganda ng size. Sana maganda rin yung pagkakakagat ng isda. Yan. Dami oh. Ito yung sikreto guys kung paano manguha ng ng bulate. Pag may mga tayo ng kalabaw sa inyo, yan, lalo kung matigas yung lupa. Doon sila sa yan. Nagtatago lang sa baba. Okay guys, ayos na to. Pwede na yan, pamain. Check natin kung may may huli o may pamain pa. So kung walang huli, palitan natin yung pamain, yung isang pamingwit, yung isang kawil. So check natin guys. Negative guys, negative. Okay, palitan natin ng bulate guys. Yan. Isa lang. Yun. Ito yung pangalawa guys, pangalawa. Ako, negative. Mais. Hay, hinagis kong mais. Ngayon mais pa rin. Ito, hagis. Kita ko yung mugyog eh. Diyan. Ito guys. Sana meron. Nakita ko yung mugyog. Mukhang meron. First catch to guys. Sana hindi mahulog. Nakakatakot. Ayun oh. Silap. Muntik pa sumabit. Huwag kang sasabit. Huwag kang sasabit. Huwag kang malikot. Ako, laki. Isang silap guys. Okay, eto. Di nga nila pinapansin yung guys, yung mais. So papalitan na lang natin ng bulate. Pinalitan ko na lahat ng bulate. So wala na sigurong rason kasi mukhang ayaw talaga nila yung mais guys. Siguro pag sa malinaw na tubig, kitang kita nila. No? Bibitak na naman no. Lipat to guys kasi iwan ko na lang siya muna dito. Pagka uwian na, saka ako na lang dadaanan. Survey na rin kung may magandang spot dyan, pamingwitan. Ito, laki nito. Negative. Negative, negative. Balik na lang, wag na lang. Tabi ko na lang siya dun guys. Kasi nasa baba ko ilagay, dito ko na lang ilagay. Napakaganda yung pesto na to guys oh. Linis pa.
Ay, dito na ko na lang sana nilagay lahat. Try natin dito guys. Ganda oh. Oh. Baka may malaking isda dito. Dito na lang natin ilagay. Guys, tanghali na guys. Wala pa tayong nahuli. Isa pa lang. Ah, andun si Tatang. Hinahanap niya ako. Okay guys, tingnan niyo may nahuli to. You know. Hindi, may humahatak. You know. Ay, sumabit. Dalamas na kayo. May isda to guys eh. Nako, sumabit. Hinahatak ako. Yun na yun. Ang tansi. You know. Oh. Oh. Yung sa dulo. Yun. Huli. Silap. Pagkala mo malaki. Yari ka ngayon. Ta kami napan ka. Ang laki na naman. Ikaw yung taga-ubos eh. Huli ka ngayon. Isa, you know. Bala. Op, sumabit. Biya. Sumabit. Lunok na naman oh. Ganito na naman nung nakaraan. Sumabit ata. Oh, bigat. Teka lang, huwag kang sumabit. Gana na, basit. Meron. Oh. Para tayo nag-iigib sa balon, no? Silap ulit. Para magkakapatid mga to, okay, magkakabatch. Boom. Huli. Okay guys, 4 na piraso. Lalaki. You know. 3 silap, 1 biya. Yan muna yan. Check natin tong isa, baka wala ng pain. Ah, gaan. Daming langgam. Huli. Uy, huli. Huli guys. Silap ulit. Magkakapatid to. Oh, ganoon din eh. Parehas yung size guys. Well, tanghali na, uwi muna tayo. Kakain at nagugutom ako. So babalik tayo mamaya guys. Tara. Much later. Okay guys, kararating natin dito. Medyo hinapon na ako. Alauna pasado na. Okay. 1:33. Nakatulog kasi ako guys sa sobrang kanina. Pagod pagdating ko. So tignan natin. Meron pa ba? Ay, sumabit. Wala. Ay. Wala namang huli. Wala nang pain. Late na ako guys eh. Baka nakawala na yung mga nahuli na ito. Ubus na ubus. Hala. Patay. Matay yung mga pain ko guys. Oh, sira lahat. Oh no! Buti nagdala ako ng pambungkal. Ito na lang muna. Bumaba na yung tubig oh. Oh, may nahuli. Tilapia. Laki.
Okay guys, ang laki ng tilapia nandun sa baba, naipit. Nandun. Wala tayong babaan. Paano yan? Tanggal. Laki ng tilapia. Nandun guys, sa gilid. Paano natin makukuha yun? Nandun oh. Yun guys, nandun. Tabunan ko na lang. Tabunan ko guys para kunin ko. Try kong kunin. Danaw nagmoit ang pagbabaan. Tilapia silap to. Sayang nahulog pa. Ang pagbabaan, dakkel ka. Sayang andun sa baba guys, natabunan. Ito. Ay, ito, may huli rin. May basit. Silap. Nagmite. Ang pagbaba. Basit. Ito guys oh. Anong da? Dito pala nga may sala damdama. Yung mga nagkikitang guys, mahaba ng ano nila oh. Kitang, dun yung tulos ng isa, dun yung isa. Kung dun sila. Ito guys, meron na naman. Sana hindi na mahulog. Oh. You know. Oy! Bye-bye. Okay guys. Guys, yung kakahagis, nakahuli na naman. Kaso baka malaglag na naman to. Ano, dun oh. Oh, laki. Huwag ka na mahulog. Huwag ka na mahulog. Huwag kang babangga. Huwag kang babangga. Oh yun, huli. Okay, nahuli. Huli ka. Talagang hindi pala makakawala to guys. Sumabit ng husto. Huli ka rin. Yung kasama mo nakawala. Meron na namang huli. Ito. Doon, baka mahulog na naman. Ay! Nakawala na nga. Okay guys, sobrang dilim na dyan banda oh. Tapos kumukulog pa. Baka mamaya kumidlat na. So okay guys, kunin ko na yung mga pamingwit ko. Nakakalungkot pero oh, tatlong silap, isang tilapia ata yung bumagsak. Hindi na umabot sa taas eh. Nandun pa lang sa baba guys, nagsibagsakan na sila. So lalaki pa naman. Maliliit yung manahuli natin, dalawa. So ayos lang yan, may 5 naman. Ay 5 ba? 5 pala kaninang umaga. So ito, ilanggam na nga eh. Okay guys, so next time babawi tayo. Sobrang lakas na rin ng hangin. Yung mga nasa kabila naghuhukay na rin ng pamain kasi overnight daw sila. Kitang yung gamit nila guys. Yung tulos andun, tapos hanggang dun ata kanina. Tapos meron pa silang nilatag sa taas. Sobrang haba. So okay guys, next time ulit. Maraming salamat at ingat guys.